Hello mga freelancers and welcome back to my YouTube channel. For today's tutorial, ang topic po natin is paano nga ba mag-file online ng 2551Q form or quarterly percentage tax return for the fourth quarter. Para sa kompletong schedule ng due date or deadlines ng percentage tax every quarter, you can actually follow my Facebook page. That's on facebook.com/mothersroad, or you can just simply click or tap the link on the description box below. Dahil online na po tayong magfa-file gamit ang eBIRForms package, so para po sa mga first-time online taxpayers, syempre kailangan nyo po munang i-download yan at i-install sa inyong mga computer or laptop. Mada-download nyo po yan sa mismong website ng BIR at ilalagay ko din po yung pinaka-link sa description box below. So, dito nyo po makikita yung pinaka-latest version niya. Ayan. So, para naman po dun sa mga matagal nang nagpa-file online, siguro napansin nyo lagi ko po kayong nire-remind tungkol dito at sana naging habit nyo na rin siya na i-check kung meron nga bang latest version dahil kailangan muna natin siyang i-update bago tayo mag-file ng kahit anong tax return. Yung pag-i-install at pag-update po nito is halos pareho lang ng proseso, and I also have a video tutorial for that, so just kindly check the description box, andun po lahat ng relevant links na kailangan nyo. So, ngayon nga po is January 17. So, ang latest version is 7.7 kung mapapansin nyo. And, lagi rin naman po ako nagpo-post niyan sa aking mga social media accounts. So, be sure to follow my YouTube and Facebook page. So, yung akin pong current eBIRForms package is 7.6.1. So, ibig sabihin, I need to update this first before filing any return. So, ayan, na-update ko na yung aking software. Version 7.7 na po siya. So, we can now proceed with our video tutorial. So, as I usually do po, I'll be using a non-existing TIN for tutorial purposes. And if this is your first time na mag-file online, kailangan nyo po munang fill up ang lahat ng information na nandito na usually makikita nyo sa inyong Certificate of Registration. Pero kung hindi naman, you know the drill guys. All you have to do is just key in your TIN and hit tab on your keyboard para mag-auto-populate yung iyong nakasave na information. Ito yung kagandahan po ng eBIRForms, no? Nasasave na yung basic information, so hindi mo na kailangan mag-type ulit ng info the next time na kailangan mong mag-file. So, under the list of BIRForms, hanapin mo yung BIR Form 2551Q V2018. Ito po yan. Okay, so naka-chronological order naman yan, kaya mas madaling makita. And you'll also notice na may access pa ako dun sa mga past online na final ko kasi I'm still using the same laptop. Pero sadly, kung ikaw ay nagpa-file sa mga public computer shop, most likely wala kang access dito. Diba kapag nata-turn off yung mga computer doon, automatic nabubura yung mga files. So, yun. So, yan. Kung na-select mo na yung tamang form, just click fill up and then click OK. Simulan natin sa item number 1, select calendar. And kung mapapansin nyo, automatic na yung sa number 2, which is yung month niya is December, naging December. So, just make sure na i-change nyo yung year kasi nakaset up siya for the current year na 2021. Since we're filing for the fourth quarter of 2020, you have to make sure na mabago nyo po yung taon kasi karamihan po ng nagfa-file every fourth quarter, dito po nagkakamali. Okay? And explain ko na lang din po kung bakit po calendar yung pinili natin. I know I've mentioned this many times na po sa mga past tutorials ko, pero let's also consider yung mga bago pa lang sa channel, okay? So, kaya po calendar, it's because sinusunod natin yung period na January 1 to December 31. So, kahit pa sabihin mong kaka-register mo lang or nag-register ka pa lang in the middle of the year, it doesn't matter, calendar pa rin po yung pipiliin nyo. Ang gumagamit lang po ng fiscal is usually mga malalaking kumpanya or businesses na hindi po sinusunod yung calendar period. So, let's say for example, ang sinusunod nila is April 1 to March 31 of the following year, pero kung papansinin mo, 1-year cycle lang din siya. Hindi nga lang nasunod yung usual period na January 1 to December
31. Okay? So, sa item number 3, select fourth quarter. And then, item 4, amended return. Kung ito ba ay amended return, select yes. Kung hindi naman, no. Yung amended return naman po is nakapag-file ka na talaga for the fourth quarter na isubmit mo na siya. Naka-receive ka na ng email confirmation, whether nakapagbayad ka na or hindi pa. Tapos saka mo lang napansin na may mali dun sa form. May information or mga amounts na mali. So, kailangan mo syempre i-correct yun. So, dun pa lang mo is pipiliin yung yes kung kailangan mo mag-correct ng initial tax return na naipasa mo na. Okay? So, number 5, number of sheets attached. Eto kung meron ka lang ng mga attachment, indicate mo lang dito kung ilang pages. Sa mga freelancer, bibihira po yung may mga attachment sa percentage tax. So, kung wala kang attachment, skip mo na yan. Yung part 1 naman po, background information, item 6 to 11. Kung mapapansin nyo, ito po yung mga basic information kanina sa main screen na nag-auto-populate na dito. So, hindi ka na po ta-type ng mga basic information. Siguro, a simple reminder na lang is to make sure na tamang details yung ilalagay nyo doon pa lang sa main screen kasi nga hindi nyo na siya mababago dito sa form. Number 12, are you availing of tax relief? Kung meron po kayong i-avail na tax relief, select yes. Kung wala naman, no. Kapag yes po ang sinagot nyo, mamimili po kayo dito sa 12A kung ano ba yung i-avail nyo, whether it's a special rate or international tax treaty. Okay? And then, sa number 13, what income tax are you availing of? Choose one. To be filled out only on the initial quarter of the taxable year. So, technically, we can skip this part kasi nga we're filing for the fourth quarter. Ayan naman, naka-indicate na kailangan lang itong fill upan during the first quarter. And just to make things clear, yung mga naka-graduated income tax rate lang po talaga yung required na mag-file at magbayad ng percentage tax. Simula po kasi nung ma-implement yung train law na exempt na po sa percentage tax yung mga naka 8% income tax rate. So, hindi na po sila magfa-file ng percentage tax or yun nga, exempted na as long as during the first quarter filing or during the initial registration, nag-opt na sila into 8%. So, i-clarify ko na lang din po na yung percentage tax and income tax are totally different tax obligation na very common sa ating mga freelancers. So, if you're interested to know more about 8% income tax flat rate, I will post the video link on the description box below kasi I also have a video discussion about that, showing the difference between 8% and graduated income tax rate. Moving on to part 2, total tax payable, items 14 to 24. Skip po muna natin to kasi mapapansin nyo naka-grade out yung iba dito. Yung mga amount po kasi na iba dyan is manggagaling sa page 2. So, balikan na lang natin siya afterwards. And then, yung part 3, details of payment. In case na may babayaran ka and you decided to pay through AAB or Municipal Collection Officer, sila po yung mag-fill up nitong part na to at lalagyan nila po yan ng stamp. So, let's skip this as well. Punta na po tayo sa next page. So, dito sa Schedule 1, Computation of Tax, under Alphanumeric Tax Code, select PT010. And then, kung mapapansin nyo, nag-auto-populate na yung tax rate na 3%. And then, just key in yung inyong taxable amount. Ang ilalagay nyo po is yung kinita nyo from October 1 to December 31 kasi yun po yung fourth quarter period. So, for example, ang kinita nyo ay 72,000. Hit tab on your keyboard. And kung mapapansin nyo, nag-auto-compute na po yung form. Kinuha na yung 3% ng 72,000 which is 2,160. So, wala po kayong ibabawas na expense dun sa inyong kita na ilalagay dito. Ang expenses po kasi binabawas lang po sa income tax. Ulitin ko po, no, katulad nga po ng nabanggit ko kanina, magkaiba pong
tax obligation ang percentage tax at income tax. So, ang ilalagay po dito ay yung buong kinita nyo na walang ibinabawas na expenses. And maidagdag ko na lang din po kasi isa po ito sa frequently asked question. Paano daw po makompute yung kita ng mga sari-sari store, food business, food cart, or karinderya? So, kasi ito po yung mga businesses na namumuhunan ng pera. So, yung inyo pong sales or cash collection, ibawas nyo po yung ipinuhunan nyo, yun po yung inyong pinaka-taxable amount. Yun po yung ilalagay nyo dito. And so, siguro naman po meron tayong kani-kanyang technique kung paano nyo namomonitor yung inyong cash collection at saka puhunan. Just make sure na yung kinocompute nyo is actually for the 4th quarter. Again, that's from October 1 to December 31. And mas okay nga po yun na namomonitor nyo yung pumapasok na pera at yung lumalabas kasi malalaman nyo kung worth it ba talaga yung negosyong pinasok nyo o hindi. So, balik na po tayo sa page 1. So, ayan na nga po, nag-automatic transfer na yung tax dues dito sa number 14, 2,160. Yan po yung amount din na galing dun sa page 2. So, less tax credit or payment attached proof. So, kung sakasakaling sasagutan mo tong numbers 15, 16, and 17, kailangan mong mag-provide ng supporting documents or yung tinatawag natin na attachments. Isa-isahin po muna natin siya. So, yung number 15, creditable percentage tax withheld per BIR form number 2307. And I think na-discuss ko na to sa mga previous tutorials ko. Pero para po sa ngayon pa lang na naligaw sa channel na to, please allow me to explain it again for them. Ito po yung mga non-VAT taxpayer na nag-advance payment ng kanilang percentage tax gamit yung BIR form 2307. Very unusual, pero meron po palang mga ganong taxpayer. Siguro umiiwas po sila sa hassle para pumunta sa bangko, para lang magbayad. Pero as of today, parang hindi na siya convenient kung ikukumpara mo sa mga digital payment channels na meron tayo ngayon. So, this is just to clear out what this actually means para sa mga bagong taxpayers dyan. At para hindi po kayo malito kasi iba pa po ito dun sa creditable tax withheld na inilalagay sa income tax. Baka po kasi akala nyo iisa lang yun, magkaiba po sila. So, para lang po klaro sa lahat. Yung number 60 naman po, tax paid in return previously filed if this is an amended return. So, ito yung mga nakapagbayad na ng tax bago pa mapansin na may discrepancies sa kanyang tax return. Pero dito sa akin kasi grayed out siya, kaya yung sagot ko sa number 4, kasi yung sagot ko po sa number 4 is no. Pero kapag yes po, yung pinili ko dyan, mai-enable po yung number 16. So, sabihin na po natin na 1,000, nakapagbayad na ako ng 1,000, na isubmit ko na siya, naka-receive na ako ng email confirmation, and then nakapunta na ako ng bangko or nakapagbayad na ako sa digital payment channel ng 1,000 pesos. So, yun po yung ilalagay nyo dito kung magkano po yung binayad nyo. And since kailangan po ng attachment para dito sa number 16, ang i-attach mo po dyan, syempre, is yung unang mong final na percentage tax form na nagkamali ka nga. Tapos, kung nagbayad ka online or through digital payment channels, syempre, kailangan mo din pong i-attach yung iyong proof of payment. Kasi kapag sa bangko ka or sa municipal collection officer ka nagbayad, hindi ka na mag-a-attach ng payment proof dahil dito po sa number 3, mag-i-stamp po sila dyan. So, yun po yung proof na nakapagbayad ka na. Para naman po sa item number 17, other tax credit or payment. For example lang po, meron kang tax credit certificate na usually nanggagaling po din sa BIR. Ito yung mga nag-overpayment ka. So, instead na makareceive ka ng refund, inisyuhan ka na lang nila ng tax credit certificate. Let's say, meron kang tax credit certificate na 1,000 din. Yan.
So, pagdating po sa number 18, total tax credit, nag-auto-compute na po ulit siya. Kinuha po yung sum of items 15 to 17. So, 2,000 po. And then, pagdating naman sa number 19, tax is still payable or overpayment. Yung number 14 po na 2,160 minus 2,000 is 160. Okay po. Sa number 20 to 22, penalties, yan po ay kung may violation ka lang naman pong nagawa. For example, na late filing ka. Yan yung isa sa mga posibleng reason para mag-incur ng additional penalties. Pero based po dito sa scenario na meron tayo sa form, ito po ay isang amended return. Ang pinaka-violation mo is that you supplied an incorrect information on your initial filing. So, sabihin na nga po natin na for example may 1,000 pesos na violation yan. Kailangan mo na po agad isama dito yan, syempre, sa fina-file mong return. Kailangan mo na po agad ilagay. Okay. Pero if you want to learn more about other violations that might incur additional penalties or charges and interest, ilalagay ko po yung link sa description box para mapag-aralan nyo siya. Pero kung sakasakaling, let's say, overwhelming yung mga information na nabasa nyo, you can always email naman or call BIR to inquire if magkano ba yung penalty nyo for a certain violation. So, pagdating po sa number 23, total penalties, kinuha lang po yung sum of items 20 to 22, kaya po 1,000 lang din po yung nandito. Kaya naman po, sa number 24, total amount payable, kinuha po ang total ng number 19 and 23, kaya po naging 1,160. Ito na po yung amount na kailangan nating bayaran sa BIR. So, dyan po, nagtatapos yung pag-fill up natin ng form. Pero additional reminder na lang din po, dahil nag-fill up tayo dito kanina sa number 16 and 17, so automatically, this will require additional attachment to your tax return. So, kailangan nyo na pong sagutan yung number 5. So, sa number 16, it will require you to submit 2 additional attachments. Syempre, yan po yung una nyong form na ipinasa kung saan kayo nagkamali. Tapos, isa pang attachment para naman sa number 17. A total of 3 sheets. And then, ang next step naman po natin is to validate the form. So, this will check if may entries tayong nakalimutang sagutan. So, just scroll down at the very bottom and click on validate. So, ayan, validation successful. Click on edit if you wish to modify your entry. So, pwede mo pang i-modify yung form kung sa tingin mo may mga maling information. Again, hindi na po to accessible kapag na-submit nyo na po yung final copy. So, siguro maging habit nyo na po yung i-recap yung buong form before submitting this copy. Double check nyo po lahat ng entries and information. Kasi once na mai-submit nyo na po yan, amended return na po ang susunod. And you don't want that kasi may kaukulang penalty po yan, diba? So, once na ma-verify mo na okay na lahat ng information, pwede mo nang i-submit yung final copy. Just click here and a pop-up message will show up indicating na kailangan mo ng stable internet connection for the final submission and dapat existing and valid pa yung iyong email address. So, just click OK. And click OK lang din po dito. So, whether successful yung submission mo or hindi, manonotify ka naman through the pop-up message. And in case po na unsuccessful, may option naman po to resubmit the form. So, ayan, okay na siya. Successful naman. Ang sabi dito, you will receive a confirmation email dun sa email address na ibinigay mo as a proof na talaga nag-file ka na online. You can either print or save the form as an evidence of your e-filed return. In most cases, within 24 hours, dumadating naman po yung email. Pero, I highly recommend din na i-check nyo yung inyong mga spam folder, lalo na kung first time nyo palang magpa-file
online because that actually happened to me the first time, and what I did was I added BIR sa aking trusted email contact list. So next time na nagpa-file na ako, sa inbox na siya dumidiretso. Okay, so just click OK. And kung gusto mo namang alamin yung iba pang electronic payment channels, you can click this link to read more. Otherwise, click close to go back to the form para ma-print or ma-save mo na siya sa iyong laptop or computer. Kung ikaw ay magbabayad sa authorized agent bank or municipal collection officer, kailangan mong mag-print ng 3 kopya nitong form per page, syempre, and 3 copies din ng email confirmation. Kapag naman ikaw ay magbabayad using any digital wallets, you can either print it kahit isang kopya lang or save it on your device for backup. Why do I keep on repeating this reminder? Is because may chance po na makorrupt yung eBIRForms application sa inyong device and you have no way to retrieve these forms. So, kung meron kang printed or soft copy, at least meron kang backup just in case hanapan ka ng kopya ni BIR. So, para po sa mga mas piniling magbayad through digital wallets or online banking at wala ka namang attachments, hindi mo na po kailangan pumunta pa ng iyong RDO para magpasa ng printed copy. But, if your tax return includes additional attachments, dati pupunta ka pa ng RDO to submit it personally. Pero simula po nang nag-pandemic, so nagkaroon po tayo ng mga changes sa process. You can now submit the form and other attachments sa email na to. It's esubmission@bir.gov.ph. And para naman po doon sa mga no payment return, ito po yung mga walang kinita during the 4th quarter. Kaya pag nag-file sila, ang lalabas na resulta is 0 tax. So, ini-encourage pa rin po kayo ni BIR na mag-electronic filing. Hindi nyo na po rin kailangan magpunta ng inyong mga RDO once na ma-submit nyo na po successful yung inyong form gamit itong eBIRForms. In case naman po na hindi available ang eBIRForms, kindly report the issue to BIR email para malaman po nila na may existing technical issue ang system at para ma-inform din sila dahil kapag ganyan po, nag-a-announce sila ng extension of deadline. So, you can always look out for that announcement on their Facebook page, or you can also do manual filing as your last resort. So, may ilang pong mga BIR offices na nagpapatupad na yata ng appointment policy. So, be sure to call your RDO first bago po kayo magpunta. Kung wala na talagang option but to do manual filing. So, this information, by the way, is also available on the latest Revenue Memorandum Circular 4-2021. You can also read on that. Dito po nakadetalyo yung bagong proseso ng tax filing due to our current situation. Yung link po will be posted on the description box below. So, please check that out. Doon ko din po ilalagay yung link on how to print your tax return forms and how to pay your tax dues using GCash, and other relevant links or topics that were discussed all throughout this video tutorial. Ayan, sana marami po kayong napulot na aral mula sa video tutorial na to. For comments, questions, or even video suggestions, feel free to post them on the comment section below. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel today at i-click nyo po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga BIR tutorials and other informative content na i-upload ko pa. So, dyan po nagtatapos ang ating video tutorial. I hope to see you again next time. Bye!